bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nahulog ako sa best friend ko. Hi, DJ Rocky. Hanggang ngayon, napapaisip pa rin ako kung dapat ko nga ba na ibahagi ang aking saloobin. At dahil bumabagabag sa akin ito ng sobra, eh gusto kong ilabas ito. Itago mo ako sa pangalang Rhea. At ito, ang aking secret file. Meron akong boyfriend. Masaya kami. Wala kaming problema. Ang boyfriend ko, masasabi ko na sobrang loyal, sobrang maalaga, at lahat na ata ng good qualities na posibleng magustuhan ng isang babae ay nasa kanya. Kababata ko siya. Naging kami college na. Okay naman ang lahat eh. Hanggang sa tumungtong ako ng first year college. Meron akong nakilalang babae. Medyo mailap siya. Itago natin siya sa pangalang Kyla. That time, busy ako sa studies. And since hindi naman kami nasa iisang section ni Kyla, eh hindi ko na sinubukan pang makipag-close sa kanya. Until tumuntong kami ng 4th year. Nagkita kami. Napatitig ako sa kanya. Mas gumanda siya. Maraming lalaki ang alam kong nagkakagusto ko sa kanya. Doon ko na siya sinundan-sundan para maging kaibigan ko siya. Hindi naman ako nabigo. Naging magkaibigan kami. At hindi lang basta kaibigan. Naging
close kaming dalawa. Sobrang lapit namin sa isa't isa. Dati, meron akong group of friends na alam kong hindi naman ako masyadong swak. Nakikisama o nakikibagay lang ako. Pero nung dumating si Kyla sa buhay ko, sa kanya na umikot ang pagiging palakaibigan ko. Ika nga ng mga kaibigan ko, nagbago ako nang makilala ko si Kyla. Hindi niyo naman ako masisisi. Napakaganda ni Kyla. At totoong tao siya pagkasama ko. Sa tuwing nagkakamali ako, tinuturuan at ini-encourage niya akong bumangon. Kumbaga, naging cheer lady namin ang isa't isa para mag-grow kami pareho. Kahit saan magkasama kami, hindi na kami mapaghiwalay. Unti-unti, ang boyfriend ko nagselos. Kaya lang wala na siyang magawa. Dahil close kami talaga ni Kyla. Hindi kumpleto ang araw ko pag hindi kami nagkakausap ni Kyla sa araw. Hanggang sa nakagraduate na kami. Magkasama kami sa iisang company. Ayaw naming pumayag na magkahiwalay kami. Masayang-masaya kami pareho. Hanggang sa isang araw, inamin niya sa akin na may boyfriend na siya. 1 week pa lang daw sila. Nang marinig ko yun, tumigil ang mundo ko. Pero naisip ko, bakit ko nga ba siya pipigilan? Napaka-selfish ko naman para pigilan siya, di ba? Nagulat na lang ako sa sinabi niya pa sa akin. Sabihin mo lang na ayaw mo. Hihiwalayan ko to. DJ Rocky, hindi naman ako ganun kasama para gawin yun. Kilala ko yung boyfriend niya. Kaklase namin yun nung college. Sinubukan kong makampante. Pero doon na nagsimula ang ibang pagtingin ko kay Kyla. Hindi lang ako romantically attracted sa kanya. Naging sexually attracted din ako sa kanya. And then eventually, sa ibang mga kaibigan kong babae. Naa-attract na ako. Dumating din sa puntong nakikipagkompetensya na ako sa boyfriend ni Kyla. Yung para bang sumusobra na yung sweetness ko. Para lang hindi ako matalbugan ng boyfriend niya. Hanggang sa hindi na ako makatiis. Inamin ko sa kanya na gusto ko na siya. Hindi ko alam kung bakit hindi ako nakokonsensya sa boyfriend ko.
na alam ko namang nandyan lang sa tabi ko palagi. Sabi lang ng best friend kong si Kyla sa akin. Tanggap niya ako kung ano ako. Kung ano pang preference ko. Masaya na ako. Na alam kong nakinig siya sa akin nang nagtapat ako. Hanggang sa natulog ako sa kanila at may nangyari sa amin. Masaya kami pareho. Pero nung natapos yun, doon kami kinabahan. Na parang teka, ano bang ginagawa natin pareho? Bigla na lang umiyak si Kyla. Nakonsensya siya para sa boyfriend naming dalawa. Ako naman tulala. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Alam kong mahal ko si Kyla. Kaya lang wala akong lakas para kunin siya sa karelasyon niya. At wala rin akong lakas para iwanan ang boyfriend ko. Nang mahimasmasan kami, bumalot ang katahimikan sa aming dalawa. Pakiramdam ko tapos na ang pagkakaibigan namin. Pero mali ako. Nag-usap kami ni Kyla. Nakalimutan na namin ang nangyari sa amin. Restart. Yan ang dapat naming gawin. Alam kong mahal ni Kyla ang boyfriend niya. At handa akong magpaubaya para sa pagmamahal niyang yun. Sa tuwing nababanggit niya ang pangalan ng lalaking mahal niya, hindi niya maiwasang maiyak. Dala na rin siguro ng ginawa naming kasalanan. At dahil doon mas humanga pa ako kay Kyla. Dahil sa kanya, mas nakilala ko ang sarili ko. Kung saan ako sasaya. Kung sino ba talaga ang gusto ko. Tinulungan niya ako na ayusin ang sarili ko. At eto ako ngayon. Tanggap ko na isa akong bi. Pero hindi ko maamin ito sa boyfriend ko. Hindi ko alam kung sapat pa ba ang pagmamahal ko sa kanya. Nakakalungkot lang na niloko ko ang boyfriend ko. At sa best friend ko pa, nakaasaran niya. Pag nagiging sweet kaming dalawa. Ngayon maayos naman ang sitwasyon na meron kami. Bumalik kami sa pagiging magkaibigan ni Kyla. Wala pa rin kaalam-alam ang mga boyfriend namin tungkol sa nangyari.
Dumarating yung pagkakataon na nakokonsensya ako. Pero sana, hanggang doon na lang yun. Kung sakali man na meron akong pagkakataon na umamin, aamin ako. At kung hindi lang din ang best friend ko ang makakatuluyan ko, paninindigan ko na lang ang pagiging babae ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rhea. At ito ang aking secret file.